Pag sinasabi mo may liwanag dito, nasaan yung liwanag? Nakita ka ba liwanag dito? Sabi mo dito sa tabi ng Pong Nazareno. Yung pumong pa nga. Sabi mo ay yung liwanag eh. Sinasabi mo yan. O may tinuturo siya kanina nung mata ko. Hindi, yung liwanag sinasabi niya ito yon. Kasi ito yung Pong Nazareno sa gilid natin. May sinasabi mo may liwanag ka nakikita rito. Meron ka ba nakikita? Tinuro mo pa eh. Tinuturo mo pa, the best yan. Yan. May gusto ka sa kanya, lalaki ka. Sige, tao ka talaga ha. Sige, kalasin mo muna. Anong gusto mo sa kanya? Anong kinagusto mo sa kanya? Siyempre, sasagot naman ng mga lalaki, maganda siya. Anong kinagusto mo? Pero pa sa maganda. Masyado na niya, marami na akong naririnig na magandang dialogue na ganyan. Yung ibang dialogue naman, ano? Bakit mo siya nagugustuhan? May edad ka na ba? May edad ka na? May edad ka na ba? Ilan taon ka na? Kung buhay kang tao. Nakikipag-usap ako ng maluwalhati sa'yo, hindi pa kita sinasaktan. May edad ka na, wala pa. Ang tinatanong ko, may ilang taon ka na? 20, 30, 40, 80, 90, 100. Ilang taon ka na? Kakusapin mo ko hindi. Ay, hindi ka rin naman makakalis sa loob ng katawan niya. Kanina sinabi mo, lalaki ako. May gusto ko sa kanya. Tao ako. Tinanong kita kung patay ka. Sanagot mo, buhay ka pang tao. May gusto siya. Ay, sabi mo kanina, may gusto ka sa kanya dahil maganda siya. Ano nga ang kinagusto mo? Pero sa maganda. Ako sabi mo ko, tataas mo ang kuryente. Ayaw mo ko. Ay, tinutulog-tulugan lang kung salbahin ito. Humanda ka sa akin, talagang pipilipitin kita pag hindi mo ako kinausap. Hindi ka naman makakatakas dyan. Ano ba yan? Ayaw mo talaga kausapin. Sa pangalan ni Jesus. Kakausapin mo ko hindi? O sige, kausapin mo ako. Bakit may gusto ka sa kanya? Bakit ka may gusto? Anong kinagusto mo? Mabait. Tao ka talaga? Buhay na tao? Hindi ka espiritu? Bet kung ba't tao ka, ba't ganyan amoy? Para kang amoy imbornan. Na hindi ko maintindihan. Gusto mong tanungin ko sa mga anghel ko kung talagang sino ka? Hindi ko na pabubuksan yung third eye ko sa kanila. Kusang sila magsasabi sa akin para hindi pa ako magkamali. Ano? Tao ka talaga? Yung totoo. Hindi kita papatayin sa loob ng katawan niya kung magsasalita ka ng totoo. Tao ka ba talaga? Tao ka hindi? Yung totoo. Ayaw ko nagsisinungaling. Pag ito bumaga ng apoy, nagsisinungaling ka. Ano? Tao ka hindi? Ibababa ko lang itong posporo, liliyap to. Pag sinabi ko, ano? Sagot. Tao ka hindi? Sa pangalan ng Ama. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Ilan taon ka na kung tao ka? Sige, pagbibigyan kita hanggang magsinungaling ka. Ilan taon ka na? Huwag mong hilahin yung kamay niya, lalo ka lang masasaktan. Hindi naman siya masasaktan. Ilan taon ka na? Kung buhay kang tao. Ilan taon ka na? Palitan magnetiko ang dasal. Itaas ang antas ng kuryente. Aabot tayo ng bibigyan kita 110 ay kakabit ko sa yung kuryente. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, pangalan Panginoong Jesus amang Nazareno. Painitin. Lagyan ng apoy. Ano? Sasagutin mo ko, tao ka pa talaga hindi? Hindi ka tao. Hindi ka tao, di ba? Hindi ka tao, di ba? Huwag mo na pinagsalingin na. Gusto ko magmula sa'yo. Anong espiritu ka? Engkanto ka ba? Maligno ka ba? Duwende ka ba? Kapre ka ba? Masamang espiritu ka? Wala namang ganyan siguro ng amoy tao na hindi naliligo. Oo, alam ko, maraming taong... Pero kakaiba yung amoy mo eh. Para kang amoy imbornal na hindi maintindihan ang amoy mo. Bakit ka nagkagusto? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Ayaw mo na, dito makuha sa sindak na lintik mo ito. Pupukpukin na kita, hindi na ako nagbibiro sa'yo ha. Bakit mo siya pinapanaginipan at bakit mo daw siya kinukuha? Na lagi daw siya nananaginip. Tapos meron daw kamay na humahatak. Ibig sabihin yung parang gusto mo siyang kunin. Bakit mo siya gusto kong kunin? Dahil may gusto ka sa kanya? Saan ka nakatira? Sa bahay nila o sa labas ng bahay nila o saan kanya nakita? Saan ka nakatira? Saan? Saan nga? Puro ka oo nang uy. Lahat ng sinabi ko, doon ka nakatira. Ano ka? Mangula? Saan ka taga nakatira? Saan? Saan? Huwag mo na akong dramahan. Bilog ng utak ko. Dahil hindi ka naman taga-tao eh. Nagsisinungaling ka pa eh. Sige, saan ka nakatira?
Hindi ko pa ginagalaw yung kaliwete kong kamay, maniwala ka sa akin. Pag ito nilagay ko dito sa kabila, itutusok ko sa puso mo. Masusugatan ka ng gusto. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. May iyakin pala lalaki. Sige. Sige. Diba, mahal mo siya? Kung mahal mo siya, bakit mo siya ayaw pakawalan? Hindi naman kay bagay. Hindi ka naman tao. Ang tinatanong ko, anong klaseng espiritu ka? Anong tawag sa'yo? Anong tawag sa'yo? Ayaw mo talaga ako kausapin. Para kang yung parang, ano ba tag nito? Yung, naamoy ko na to sa mga dati. Sa mga tao, yung parang nagnganganga. Amoy biya. O, ewan ko ng tawag sa Kapampangan. Parang nagnganganga yung mga dilaw, yung mga ngipin nila dilaw-dilaw pero tumitibay. Parang mga ganun. Sa probinsya. Kalas! Parang ganun, amoy mo. Parang kang mga sinaunang tao. Hindi ko nga, yung parang, sige, kalasin mo, lahat yan. Kalasin mo, simula sa ulo. Huwag mo pakalaman ang kamay niya. Tanggalin mo, lahat. Huwag ka na magkagusto sa kanya. Naintindihan mo? Huwag ka na magpapapalinginip ha. Saan ka nakatira? Sa bahay nila? Sa loob ng bahay nila? Saan? Tingnan mo, ang bango talaga ng amoy niya. Kakaiba talaga ng amoy niya. Kung normal ka lang tao rito, magkakasakit ka sa kanyang, yung sakit niya, yung parang dumidikit sa balat niya. Hindi yan kakayanin ng tao. Magkakaroon ka ng sakit dyan, kaunti-unting pumapayat pag wala kang protection sa katawan. Yung iba manggagamot, ganyan. Kaya matanda agad mukha. Yung hininga nila, parang makapangyarihan yun. Pag bumubugas sila sa katawan. Hindi naman hininga yung hinamoy ko sa kanya eh. Yung amoy ng spirit niya, sobrang bago. Papunta nga daw po kami dito, masama na. Kalasin mo. Sabi niya sumakit yung batok niya. Okay, tanggalin mo lahat yan nilagay mo sa kanya. Anong nilagay mo sa kanya? Saan ka nakatira? Sa kwarto ba nila? Ulitin ko ang tanong. Sa kwarto nila, sa loob lang ng bahay nila? Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila? Ilan kayo doon? Ilan kayo? Isa lang? 100? Ikaw lang? Walang mga nakatirang mga duwende, elemento, wala? Nag-iisa ka lang? Matagal ka na ron? Matagal ka na? Ano yon? Huwag kang makikinig. Ano yung bahay nyo? Binili nyo o ano? Ano po, lumang bahay na po dati pa po. Nung pinanganak po kami doon na po. Bali doon ka na nakatira? Ha? Oo, sige. Dati pong may punong sampala kami. Ano ka ba? Kapre? Maligno? Ano? Anong tawag sa'yo? Kasi kakaiba talaga mo yung para kayong may ngangat. Yung parang, yung mga, kasi yung nagbiyaya ko dati sa Samar, yung mga tao nakikita ko, yung ngipin nila matitibay, parang dilaw. Tapos dura sila ng dura. Tapos yung parang nanininggarilyo sila, tapos kagat sila ng kagat. Parang yung ngipin nila naglalagtikan. Oh, sige. Ano ka ba? Kapre? Maligno. Huwag mong pakalaman ang kamay niya. Ipitin kita dyan sa loob ng katawan niya. Huwag mong pakalaman yan. Sige, tanggalin mo, tanggalin. Ano ka nga doon? Ano? Anong tawag sa'yo? Maitim ka kasi. Alam naman, hulaan ko. Anong tawag sa'yo? Para malaman ko. Mayroon kasing inkanto kasing taas ng tao. May inkanto kasing taas ng tatlong kalahati tao, 3 tao. Ang taas. Ano ka? Anong tawag sa'yo? May kapre naman na kasing taas lang ng bubong. May kapre mahigit pa kasing taas ng puno. Depende nga sa kakayahan. Ano nga ang tawag sa'yo? Anong tawag sa'yo? Sasaktan na kita! Anong tawag sa'yo? Hindi mo alam. Hindi mo alam tawag sa'yo? Basta't may itim ka lang? May gusto ka sa kanya? Gaano mo siya kamahal? Gaano nga? Mahal na mahal mo siya? Hindi ka pwedeng umibig sa kanya. Naintindihan mo na? Bakit umiyak kapag sinasabi ko hindi ka pwedeng umibig sa tao? Hindi kayo pwedeng magsama. Hindi ka pwedeng humanga sa kanya. Pwede kang humanga hanggang tanaw ka lang. Pero hindi mo siya pwedeng ibigin at puntahan sa kanyang higaan. Naintindihan mo na? Hindi mo siya kauri. Naintindihan mo? Lalabanan kita ng pata sa salita. Sa salita ng aking ama. Hindi ka pwedeng umibig sa nilikha ng aking ama na si Jesus. Naintindihan mo? Ng amang Jesucristo. Naintindihan mo na? Pag-aari kami ng Panginoon Jesucristo. Naintindihan mo? Bilang isang alipin niya, tinatama ko lang ang aking dapat gawin. Naintindihan mo na? Isa akong instrumento at alipin ng Panginoon Jesucristo para ihayag lang ng Diyos ay naghihimala. Naintindihan mo sinasabi ko? Naintindihan mo? Kung wala kang pangalan talaga. Maitim ka kasi. Pero kakaiba taga mo yung para kang amin nga. Sige, kalasin mo ng kalasin yan. Tanggalin mo. Huwag mo na siya pupuntahan sa panaginip ha. Huwag mo itong pagsasamantala. Naintindihan mo? Naintindihan mo sinasabi ko? Tinatabihan mo siya, hindi? Hindi? Tinatabihan mo, hindi? Hindi. Oo.
Hindi, sige. Pag ginawa mo to, tinabihan mo to, salbahe ka, tanda mo. Hindi yun na pagmamahal yun. Ibig sabihin yung pagnanasa na yun. Bagay sa tao, kung tao ay manyakis na yun, naiintindihan mo na? Mabigat yun sa kasalanan ng Diyos ang gagawin namin. Naiintindihan mo? Ang taong nakikiapid at nagnanasa ay nasa 10 utos ng Diyos yun. Naiintindihan mo? Siguro sa inyo, alam mo yung batas ninyo. Naiintindihan mo na? Matanda ka na ba? Sobrang tanda na. Wala talaga nakatira sa loob ng bahay nila. Yung mata niyan, kanino mata yan? Sa'yo? Oo. Yung mata doon sa nanay niya, sa'yo rin ba yun? Hindi. Kanino mata yun? Hindi ko alam. Di may nakatira pa sa loob ng bahay nila? Hindi ko alam. Hindi mo alam, may lagi kayo magkasama ng nanay niya. Hindi ko sinabing siya ang kasama mo. Siyempre, nandito ko sa anak niya. Natutural, magkikita-kita kayo mga maitim. Saan yun? Sa bahay niyo? Sa bahay na dating sa bahay na ikaw nagsimula tumira doon o sa iba? Hindi. Sa iba? Sa iba? Oo. Nasaan na siya ngayon? Hindi ko alam. Wala siya dyan sa loob ng katawan ng nanay niya? Wala. Sabi ko siya, wala dyan sa loob yung mata eh. Ano yung mata yun? Anong tawag doon? Demonyo? Hindi ko alam. Basta may itim rin. Oo. Sige. Alas. Huwag mo na ito pagnasahan ha. Oo. Tanda mo sinabi ko sa'yo. Oo. Pagbibigyan kita kahit masama ka. Kahit may itim ka. Sige, kalasin mo. Kalas na kalas. Kailan mo pa yung ginawa yan? Ilang taong ka na dyan nagpapadan sa panaginip? Matagal na. Kano katagal? Matagal na. Kano nga katagal? Matagal na. 5 taon? 3 taon? 2. 2 taon? Ilabas mo na yung boses mo. Para hindi na tayo magkahirapan, huwag mo nang gamitin yung boses niya. Yung boses mo nang gamitin mo para sa kanya. Para, di ba mahal mo siya? Para ayaw mo masaktan ng kanyang lalamunan, di ba? Gamitin mo na yung boses mo. Sige, pagsalita ka na. Tatagal na? Ha? Sige, kalasin mo. Hindi mo siya pwede mali, naiintindihan mo? Pag-aaral siya ng Diyos, di ba? Ilan liwanag na sa paligid mo? Meron daw liwanag sa paligid mo. Oo. Ilan? Isa. Ituro mo, saan banda yung liwanag? Ito. Ayan, sige, kalasin mo. Babae siya, lalaki. Lalaki. Ano siya? Panginoon o anghel ng Diyos? Karpulahin mo. Alam mo yan, sa isip mo, kaya nyo magbasa. Yung mata nyo at isip nyo, parang mata. Ano? Ano siya? Panginoon. Panginoon, sino siya? Sino siyang Panginoon? Tumingala ka sa kanya kung makikita mo ang aking ama. Yung liwanag. Alam ko kung sino siya. Hindi mo alam kung sino siya? Hindi. Mayroon siyang hawak. Oo. Anong hawak niya? Hindi ko alam. Kumikinang? Oo. Ilan? Sa dalawang kamay niya, ilan? Isa. Nasaan nakalagay? Kaliwa, kanan. Sa harapan mo, ituro mo. Nasaan? Yan? Sige. Alam ko na kung sino siya. Okay, tanggalin mo daw. Maraming salamat po, Panginoong Jesus, amang Nazareno. Hindi siya ang pong Nazareno, naiintindihan mo? Siya ay isang anghel ng Diyos na nagmula at binasbasan siya ng Panginoong Kristo para bumaba rito, naiintindihan mo na? Hindi mo kilala kung sino yan? Si Rafael yan. Hindi mo alam, nakabantay siya sa pong Nazareno. Tinititigan ka niya. Sige, atakihin ka niya pag gumalaw siya. Pero, binasbasan siya ng Diyos. Ang Diyos pa rin yun, naiintindihan mo? Sige, kung ang Panginoong Kristo yan, hindi mo makikita yan. Wala pa nakakakita sa Diyos at walang makakatitig dahil lahat ng engkanto, hindi daw sila makatingin. Pero sabi niya, paano mo nasasabi nandyan yun ng Diyos? Nandyan yung Panginoon nyo. Ano nga nasasabi? Yung utak namin, marunong magbasa at parang mata. Nahiya kami tumingin sa Kanya. Okay, kalas. Anghel ng Diyos yan. Sige. Si Rafael yan. May hawak siyang sibat. Hindi yan si St. Michael. Sige. Sisibatin ka daw niya pag matigas ulo mo. Kalasin mo lahat yan. Nasaan na yung liwanag? Malis na? Umalis na? Oo. Kala ko naman, sabi mo nandiyan pa eh. Bukbukin na kita, sinungaling ka. Totoo sinabi mo, umalis na siya. Maraming salamat, Panginoong Jesus sa mga Nazareno. Maraming salamat sa iyo, Rafael. Sige, kalas. Wala na daw eh. Wala na daw siya makita ng sakit. Sige. Pero pa, wala na. Wala na. Sa batok. Huwag ka nang ibig sa kanya, ha? Pag bibigyan kita, tanda mo. Bumaba yung anghel ng Panginoong Kristo dahil binasbasan yun. Pag matigas na ulo mo, anong gusto mo? Pupugutan na lang kaya kita ng hininga para hindi ka na umibig. Ano, pupugutan na lang kita ng hininga? Oo. Ha? Oo. Puputulan kita ng hininga? Wag. Sige. Ulitin mo pa to, ha? Pag bibigyan kita bilang instrumento ng Diyos, ha?
Huwag mo siyang pakialaman, naiintindihan mo? Oo. Sige. Sigurado ha? Mm-mm. Ilang minutes na? 14 minutes. Sige, kelas. Nagsisinungaling ka pa. Tao daw siya. Ano siya magiging tao? Para kang amoy, hindi ko maintindihan amoy mo. Ano yung tao? Hindi naligo ng ilang daan taon? Grabe ang amoy nito. Parang amoy informal na parang nga na pinaghalo-halo na bulok ng halaman na matagal ng basa tapos naulanan, na bulok tapos nilagyan kiti-kiti. Hindi. Parang ganun ang amoy niya. Hindi yung amoy hininga niya, yung amoy ng katawan niya, naamoy ko sa presensya niya ng kadiliman. Sabi ko na nga ba, may nakapasok dito eh. Yung unang tingin ko pa lang niya, kakaiba na siya eh. Naiintindihan mo na? Kaya gusto siya. Ang walang sapi, yung nanay ay yung mata, aso hindi doon nakatira. Pero alam ko marami pa nakatira sa bahay niyo eh. Kasi pinapasok ni Magnetico ang utak, yung mata niya. Marami pa daw nakatira eh. Parang ito, hari. Hari ng kadiliman doon. Hindi mo sinabi ko sa'yo ha? Oo. Pagbibigyan kita. Galing pa to ng Pasig, naintindihan mo? Kahit malapit lang Pasig dito, tanda mo. Pupugutan kita ng hininga. Wala sabi-sabi, wala nang tanong-tanong. Naintindihan mo? Ay saan ka magtago, papadampot kita. Nakita mo yung liwanag kanina, yun ang magdadampot sa'yo. Kakadenahan ka niya ng apoy. Naintindihan mo? Ibang apoy yun. Hindi karaniwan apoy yun. Ha? Wala na, meron pa! Wala na. O kaya pala pagdating na dito, nakikita niya daw kung may mata doon. May mata? Alas. Nawala na yung amoy niya. Kanina mukhang ano eh. Hindi mo altinit kung anong amoy nito eh. Mukha naman naliligo siya. Natutulog siya. Kung anong amoy niya. Tingin ko naman. Tingnan mo nga yung kuko niya. Malinis. Yung mga paa. Nakamanicure pa. Tapos ang amoy niya parang ilang daan taon na hindi naliligo. Hindi yun siya sinasabi ang paa. Nasa ulang katawan niya. Kakaiba talaga amoy niya. Dati nalalansaan ako dyan. Pagka nagagamot akong ganito, kumakain ako ng bayabas. Kumakain ako ng maasin. Hindi ko makaya, parang nagsusuka ako. Yung nasanay na ako, mahilig na ako nakipag-away sa mga mangkukubalang kasi mga uod sila gumagamit, mga masasamang insekto na matagal nakalagay sa mga mababahong garapon, ganyan. Yung nasanay na ako, parang baliwala na sa akin. Tapos humingi ako ng tulong sa Diyos na bigyan ako ng matinding protection sa siyempre, kunting wisik lang nila doon sa alikabok, dilikit sa'yo. Maliit lang yun. Parang patak lang. Ay, hindi pa. Malaki pa ng bigas. Basta, maliit pa dito sa langgam. Pag dumikit sa balat mo yan, tapos, kunyari, naka-grip ka, gagapa yun. Hanggang malaki, kakainin yung laman mo sa split ka. Tapos yung manggagamot, ilang tatanda, tapos hindi na siya nakakatulog, hanggang nagkahihina siya. Eh, mga ganito paggamot, hindi biro eh. Tapos, meron pa akong darating na pasyente. Huwag ka makinig ha! Alam ko, meron pa daw sa may bandang bato. Kalasin mo ng kalasin. Meron akong pasyente, nagpapagamot daw sila sa online. Pero sabi lang niya, pero hindi ko naman siya kilala. Pero binigay niya sa akin yung ano eh. Ulitin ko sa mga nanonood sa akin dyan. Ito lang masasabi ko sa inyo ha. Walang manggagamot na naggagamot dapat ginagalang. Di baling naka-t-shirt o naka-pajama. Bawal maggamot na nakasando. At bawal din maggamot yung natutulog kahit sa online yung nakahiga tapos ginagamot. Tapos magkasama may tatlong mga lalaki nakaubad tapos ginagamot yung babae. Walang respeto sa Diyos yun. Hindi binababasbasan ng Diyos. Kaya nga hindi nila mahuli-huli yung nasa loob ng katawan eh. Sasabi ng demonyo, ikaw nga walang respeto sa Panginoong Kristo mo eh. Oh, bakit ako matatakot sa iyo? Hindi mo ginagalang yung Ama o yung Panginoon, di ba? At wala rin naggagamot ng yung babae, yung naka-spaghetti, tapos nakaganyan. Hindi yung babasbasan ng Diyos. Kaya sinasabi ko yun sa lahat ng pasyente ko. Kaya nagulat ako, ginagamot ka sa online, babae ka, tapos tatlong lalaki naggagamot sa'yo, may kasamang babae, nakasando sila. Pati yung manggagamot na babae, nakasando rin. Hindi sila manggagamot, walang respeto sila sa Diyos. Kaya ang ikita mo ngayon pare, mga apostol, mga anumang reliyon, kulang lang, nakabarong pa. Dahil para sa paningin ng Diyos, dahil ang Diyos niya nangangaral, nakatakip pa yung ano, di ba? Ganun ang paggagamot. Kaya nagtaka ko, ba't hindi mahuli-huli sa loob ng katawan? Eh paano mahuli yan? Eh yung demonyo tuwan-tuwa. Nagtatawanan sila, naggagamutan sila, ginagamutan nila, puro sila nakaubad. Eh para kayong babaeng binibentang aliw. Sa gitna, tapos sila nakahubad. Masama yun. Kasi hindi paggagamot yun. Okay lang naman yung magtawanan minsan pagtapos ng paggagamot. Pero yung paggagamot nakahubad ka, sinasabi ko sa mga pasyente ko yan, isipin mo,
ang doktor pag naggamot, naka-PPE pa. Naka-full, ano pa. Ang bumbero pag lumusob sa sunog, naka-ano pa. Ang pulis nga naka-uniforme pa. Oo. Ang pari lahat ng apostol ng Panginoon Kristo, halos hindi mo makita ang kanyang balot na balot. Dapat iniisip niyo yun, ang mga manggagamot, binibigyan ng respeto ang Diyos, number 1. Wala na, meron pa! Tinatanong kita! Wala na. Huwag ka na babalik, ha? Oo. Papakawalan kita sa araw nito, ha? Hindi kita tatapusin, tanda mo. Nakita mo yung liwanag kanina tinuro mo? Oo. Pag gumawa ka daw ng pagkakamali, isisibat niya yun sa'yo, naintindihan mo na? Oo. Sige, hindi kita palalayasin sa loob ng bahay niyo dahil bahay mo yun, naintindihan mo? Naintindihan mo na? Pero huwag mong papakalaman ang buhay ng mga tao doon, naintindihan mo? Oo. O gusto mo patapon na lang kita sa kadiliman? Ha? Oo. Palalabasin kita. Naintindihan mo sinabi ko sa'yo? Oo. Tumahimik ka na, ha? Pagbibigyan kita. Hindi ako nag-utos nito. Kung ako lang masusunod, tate, poki na kita. Naintindihan mo na? Pag sunubukan mo ito, papasokin ulit ka sa panaginip niya. Huwag ka mag-alala. Hindi na kita tatanungin. Susunod na pagbalik niya. Tanda mo, ha? Wala na. Wala na siyang sakit. Hindi ka tulad kanina, di ba? Wala na. Hindi ka tulad yung kanina, posporo lang. Opo. Pag inaanap ko dito sa kano, wala. Pag ginaganon ko bumababa, nandito. Ibig sabihin, nasa ang katawan niya. Pag ginaganon mo siya bumaba, nakakaandam siya. Tama na, hintumin kami niya. Sumandal yung katawan mo. Tigilan mo na to, ha? Ano pala pangalan nito? Chanel Ano, pila? Alonso. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak, ilayin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanyang buhay. Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Tila. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Ikit. Wala na. Painumin tubig, nanghina yan. Teka lang, okay lang. Ano pangalan niya? Chanel. Ano? Middle name? Ay, apelido pa. Wala tubig. Alonso. Alonso. Anong 19 siya pinanganak para makakumpleto yung middle name? 2004 po. Bakit kapangyarihan? Inom ka, konti mo na. Sabihin mo muna in Jesus' name. In Jesus' name. Sabihin mo, Amen. Amen. Pagtog mo yung paa mo, para bumalik yung lakas mo. Hintay mo lang, babalik yan. Yung tubig ang magbabalik ng controller niya. Hintay mo, seconds lang yan. May tatanong ako sa'yo, habang bumabalik yung lakas mo. Hindi, kailangan yan. May nakita ka liwanag, madilim. Hoy, saan ka nakapunta? Hindi ko madilim. Natatanda mo yung dilim nyo, kahit patay naman siguro yung bahay nyo. Alam mo naman yung tsura ng bahay nyo. Bahay nyo hindi. Bahay. Ha? Bahay. Kanyung bahay? Sa amin. Anong ginagawa mo doon? Pahiga. Nakahiga ka? Eh, ba't nakaupo ka dyan? Tapos sino kasama mo? Ako lang. Mag-isa ka lang? Ba't sinasabi mo may liwanag dito? Nasaan yung liwanag? Eh, nakita ka ba liwanag dito? Sabi mo dito sa tabi ng Pong Nazareno. Yung pong ka nga. Sabi mo ay yung liwanag. Sinasabi mo yan. Oh, may tinuturo siya kanina ng mata ko. Hindi, yung liwanag sinasabi niya ito yon. Kasi ito yung Pong Nazareno sa gilid natin. Ba't sinasabi mo may liwanag ka nakikita rito? Meron ka ba nakikita? Tinuro mo pa eh. Tinuturo mo pa, the best yan. Yan o. Wala kang sinasabi? Wala yun. Okay. Marami pa lang kagusto sa'yo.